Alam niyo boy, sa relasyon, tayo mga lalaki talaga ang dapat yung mag-adjust. Kasi tayo ang nangligaw sa babae at tayo ang nanggulo sa kanila. Kasi tayo ang pumasok sa buhay nila at wala tayong karapatan na magreklamo. Lalo na alam mo naman na sa una pa lang ang minamahal mong babae ay maldita. Kaya kailangan nating tanggapin na buo kahit anong merong ugali pa siya. Kahit may tupak pa yan, silosa, mataray, at higit sa lahat, abnormal. Kasi ganyan talaga ang ugali ng mga babae. Dahil ang tunay na pagmamahal, huwag mong hanapin ang taong makakaintindi sa'yo. Ang hanapin mo, yung taong kahit hindi ka na maintindihan, hindi ka pa rin iiwanan.